Jody nga din, no? Oo, siya na nilagay. Siya may... Ay, oo. Walang Tumagal siya. Di ba? Oo, nandiyan ka. Pero sa... Kapag dyan, official. Pero dapat ka pala siya. Kabalik ka ng Alinor tawag ko? Atrox yun to, ano? Tawag ka nyo? Yung Atrox yun? Yun to, ano tawag? Dahil ako? Ito! Gumagano rin. Bernard. Ikaw kung naniniwala sa panahon natin tayo ay masinop, bumainam, mag-alaga ang ganun uri ng delikadong pasigyan. Ay ba? Diba? Well, that's very honest. Napaka-delikado alagaan, maintain, kaya alam natin konting disgrasya. People die. Arms, air, water, and death for human life. So now, there are other sources of getting electricity. One, regular one, gold, mga fossil fuel. But also, there are technologies nowadays pwede na magamit hydro, thermal, and sun, solar, and so on. So, kami ito na natin available technology. Mas safe, renewable, and sustainable. Therefore, nang hindi ka Yes, kasi market pa yun. Kasi meron kang available rate. Yun ang dapat nakakaya. With regards to nuclear power plant sa lahat, nasa sa mga gobyerno, hindi man nagkakaroon ang patibay yun. Hindi na yan. Power plant, but for other things, we make use of it to create more jobs in the province of talagang susulat tayo sa Kongreso. Talagang, yes, of course, we want, as you all know, mag-mantila sa inyo, notice yes, illegalan nyo naman ako mag-instrument. So, we make sure important matters and things that matter sa katatayuan ng buhay ng tao.